Kumusta mga ka-jam? Bali sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga dapat i-install para makapagsimula kang mag-code gamit yung C programming language. Bali, inote ko lang na yung guide na ito ay applicable lang sa Windows 7, 8, 10, at hindi sa Mac at Linux. Bali, tignan lang natin yung version ng Windows na meron na ngayon para may reference tayo. Para magawa yon, punta lang ako sa this PC. I-right click ko tong this PC, properties. At ito, Windows 10 Pro yung gamit ko, version 20 H2. Ito yung OS build niya. Actually, hindi ko talaga alam kung ano yung mga numbers na ito, pero yan, check nyo na lang. Bali, yung mga kailangan lang natin ay compiler at text editor. Sa compiler, pwede na yung GCC o GNU Compiler Collection. Bali, yung GCC collection na siya ng compiler ng iba't ibang languages tulad ng C, C++, Objective-C, at iba pa. Bali, yung text editor naman, dito natin isusulat yung code bago natin siya i-compile. Bali, pwede na yung Notepad or yung Notepad++. Kung hindi nyo pa alam yung Notepad, ito siya. Ayan. Pwede kang magsulat ng code dito. Pero kung gusto mo yung enhancement ng Notepad na ginawa ng, hindi ko alam kung sinong dev, pero ito siya. Ayan, Notepad++. Or, kaya may nakalagay dito na or, pwede ring mag-download na ng IDE. Ang mga halimbawa ng IDE ay Dev C++, Codeblocks, Eclipse. Bali, yung IDE stands for Integrated Development Environment. Bali, sa IDE, nandito na yung compiler, saka yung editor. So, hindi mo na kailangang i-install or i-download separately itong dalawang to. Bali, sa tutorials na ito, ang gagamitin natin ay Dev C++. Dahil nakita ko ito yung pinaka-lightweight at beginner-friendly at less na yung kailangan i-configure. Bali, para ma-download at ma-install si Dev C++, punta lang tayo sa search engine natin. Sa akin si Google. Search natin si Dev C++. Punta tayo dito sa sourceforge.net. At ayun. Once na na-click mo na tong download, automatically mag-redirect naman na siya dyan sa download page at ma-determine niya naman ako anong Windows version meron ka. Ayan, click save mo lang. Ayan, once na tapos na yung download, install mo lang siya. Okay mo lang, English. I agree. Wala na naman nagbabasa niyan. Next mo lang. Tapos kayo bahala kung saan nyo gusto i-install. Pero sa akin, by default, kung ano yung nakalagay na lang dyan, doon ko na lang siya i-install. Kapag natapos na yung installation, i-run nyo lang siya. Click nyo lang tong finish. Click nyo lang yung next. Next. Okay. Bali, ayun na si Dev C++. Dito tayo magsulat ng code, magka-compile, and mag-run ng mga programs natin. Congratulations kasi makapag-code ka na for the first time gamit itong Dev C++. Sa next video natin, gagawin natin yung unang program natin. Bali, ayun lang. Magkita tayo sa next na video. Paalam!